Hi, ako nga pala si Maki Kun. Welcome back to another episode ng kung paano ako gumawa ng music, ASMR edition, kasi natutulog yung mga tao ngayon. Special tong video na to kasi, di ba na last video ang ginawa natin is, sa paggawa ng kanta natin, kumuha tayo ng isang kanta, tapos yun yung ginawa natin, parang style natin ng kanta. Pero hindi yun yung gagawin natin this time. Tayo naman yung gagawa ng kanta, featuring ukulele. Gusto ko nga lang pala magkwento ng onte. Ito yung ukulele na to, hindi akin. Yung ukulele na to sa girlfriend to ng kuya ko. So, hindi ko siya pwede pabayaan ng kung saan lang or iwanan ng kung saan ko gusto. Kasi masama yun. Kasi hindi to akin at masyadong mahal yung ukulele na to. So, inaalagaan ko siya na mabuti. So, with that being said, yun, wala naman ako masyadong ginagawa. Ini-experiment ko lang tong ukulele na to. Kung ano-ano lang tinutugtog ko. And I came up with this melody. Ang hirap! Nanggaling lang to sa wala lang, parang pinaglaro-laruan ko lang talaga yung chords at yung tabs ng ukulele na to. So, wala lang, hindi naman siya random gibberish, pero it's somewhat, parang maganda rin siya pakinggan. So, dito na lang ako nag-stick sa chord pattern na to. So, tinry kong gawing mas mahaba pa itong chord structure na nagawa ko kasi parang feeling ko kulang pa siya. So, parang hindi siya maging boring pag inulit-ulit ko. So, ginawa ko ng mas mahaba pa ng parang may story siya or parang may pinagdadaanan yung kanta. Basta pa-build up siya na pa-build up yung kanta na to. Na pataas ng pataas yung basta yun. Hindi ko na alam kung paano ko pa siya may explain, pero yun na yung pinakamadali ko may explain sa inyo. Ay, shit. So, based from that key na ginawa ko sa intro ng kanta, gumawa na rin ako ng chord pattern na hindi siya masyado complicated compared sa intro. Kasi sa intro parang may semi-lead pa siya na sumasabay. So, gumawa ako ng chord pattern kung saan simple lang siya simple siyang sabayan at dahil simple lang yung chord pattern na to, pwede mo pa siya dagdagan ng iba't ibang elements para mas maging buo yung kanta. Para meron siyang sense of rhythm and repetition na parang pwede mong balik-balikan yung kanta kung saan nag-end at kung saan ulit magsisimula. Kung nagtataka kayo kung bakit tumitingin ako sa baba at hindi sa camera, kasi nangangati yung mata ko at may script ako na binabasa. So, nahihirapan kasi ako magsalita ng mag-isa. Hindi ko kaya mag-come up with my own words. So, mayroon akong script na sinasabayan dito. So, para sa mga curious naman dyan na iba sa inyo magtatanong na, Maki, paano ka nakakagawa ng kanta? Or paano mo ba ginagawa yung mga chords na ito sa kanta ito? Ito, bigyan ko kayo ng basics sa kung paano ko gumawa ng chord ko. Or parang ito yung sinasabi nila music theory ko kung paano ko gumawa ng kanta. Diba may 4 na chord sa kanta ko? Merong ganito, sunod neto, tapos ganyan, and then ito, 4 yun. So, sa first chord, ito yung sasabihin ko, parang ito yung happy chord ko, kung saan, wala lang, parang sobrang basic niya. So, kung sisimulan mo dyan, yung pangalawang chord, para sa akin, mas bagay na na kailangan yung chord na pangalawa, nagko-contrast siya sa chord na una. So, like, let's say, sabihin natin, yung first chord, happy chord siya. Dapat yung second chord, parang somewhat,
parang may pagka-sad or parang may pagkalungkot siya or may pagka-opposite siya sa first chord. Hindi naman yung sobrang opposite kasi baka maging weird na yung kanta mo. Tapos sa third naman, syempre, hindi naman pwede ipagtuloy mo yung sad na chord kasi masyado na malungkot yun. Babalik mo na sa happy chord. Tapos yung apat yung pinaka-special na chord kasi yung chord na yun, ito yung parang somewhat magiging resolution or parang ito yung magko-conclude sa chord structure mo. Parang let's say, so like isipin nyo yung hula hoop. Tapos may putol siya sa isang part. So isipin nyo yun yung chord from first chord, second chord, third chord. Yung tape na hula hoop na ididikit mo para hula hoop na siya. Yun yung fourth na chord. So ganun ko siya may explain kung ganun yung theory ko sa paggawa ko ng chord structure. Tapos syempre may iba't ibang music theory pero music theory ko lang naman ito sa kanta na to so specifically. So di ko na alam kung may natutunan kayo doon pero kung meron man I'm glad na natulong ko kayo kahit papaano at next part na ng video tayo. Tara, let's go, come on. Tara. Basta kung wala man kayo natutunan sa lahat ng pinagsasabi ko, ito lang talaga yung pinaka-point ko. Gumawa kayo ng kung ano man yan na nagpapasaya sa'yo. Yun lang. Wala akong pakialam kung ano yan. Basta kung masaya ka dyan, edi dyan ka. So, yung sunod naman is meron na tayong intro, meron na tayong chord structure. Pero syempre, hindi naman pwede na hanggang dun lang yung kanta. Kasi parang ang plain, parang ang masyadong empty. Like, let's say, siguro kung gagawa ka ng burger, di ba, may tinapay ka na, tapos may burger. Yun yung kanta ngayon. Parang walang laman. Parang may kulang pa. So, yun yung ginawa ko. Una, nilagyan ko siya ng high note from the ukulele. Parang gumawa ko ng semi-lead na mas mataas yung note niya. And then, may isa namang part dito na ukulele na gumawa ko ng mas mababa na note. Kung saan, parang yung chord structure, yun yung gitna. Tapos yung high note, yun yung taas. Yung low note, yun yung baba. Tapos parang isa na ito sa mga technique na paggawa ko ng kanta. It's always nice to add small and subtle details na parang, yun nga, tulad sa burger, masarap ng may burger. Pero mas masarap kung meron siyang lettuce or meron siyang tomato, meron siyang cheese or mushroom. Yun yung ginawa ko. Parang nilagyan ko siya ng additional stuffs na para mas lumaman yung burger na yan, diba? Naintindihan mo naman, Rain. Opo, ayan, thank you. Yan, buti na lang may nakaintindi. Thank you. Okay, so meron na tayong intro, meron na tayong chord structure, meron na tayong additional stuff and seasoning galing sa ukulele. Kaso wait, parang para sa akin kulang pa. Parang hindi pa ito yung parang may kulang pa parang hindi pa ako mabubusog dito. So dahil doon sa pag-iisip ko na yun, nag-isip ako ng ano pa bang pwede idagdag na mas mapapabuo pa yung kanta. So ang inisip ko, hindi naman ako pwede magdagdag pa ng isa pang sound ng ukulele kasi ang mangyayari doon parang magka-clutter na siya, parang may masyadong complicated na ukulele para hindi mo na siya maintindihan kasi tatlo na yung nilalagay ko sa ukulele. So naisip ko, mag-add na ako ng additional instrument para na somewhat similar siya sa ukulele pero sobrang kakaiba siya. Para malaman mo pa rin, para ma-distinguish mo pa rin na ito yung ukulele tapos ito yung kakaibang instrument. And yun. So, gumawa ko ng cute na pattern na parang somewhat melodic at nagko-contrast siya sa ukulele na chord structure na ginawa ko. And dito ko nadadagdagin yung main thing ko sa paggawa ng kanta. Lalagyan ko na siya ng beats, lalagyan ko siya ng drums. Nang pinagsama-sama ko na sila lahat, ito na yung final result. So, pakinggan nyo na lang. Diba?
diba? Literally, pinagsama-sama ko lang talaga. So, syempre, kailangan ko muna i-rearrange tapos ayusin ng onte. And seryoso, ito na talaga yung final song. Sana ma-enjoy nyo at palakpakan natin si Rain na sinamahan niya ako dito sa pagre-record ko. Maraming salamat, Rain. Ano pa bang pwede mong may sasabi sa mga tao na nanonood ngayon? Peace nuts.